Hello guys, magandang umaga po mga kaprobinsya. Welcome to my YouTube channel. Nandito tayo sa parisdaan ni Boss Gunding. Namitas kami ng bulaklak ng kalabasa. Ito masarap to, ihalo sa inihaw na bangus tsaka tilapia. Mag-harvest na naman ulit si Parigods ng hipon. Ewan ko kung may bangus pa. Ito yung bulaklak ng kalabasa. Yan. Salamat po sa nunod ng YouTube channel namin sa probinsya. Nandito tayo kay Parigods na naman ulit. Maaga pa, mga alas 6 pa lang mga kaprobinsya. Silipin natin mamaya kung maraming makukuha na hipon. Mamaya ulit sa probinsya. Oh, ito na ang mga tripulante mga kaprobinsya. Ito na sila, nag-aamusal muna bagong lulusong sa tubig. Kukuha ng hipon. O banami sa Tagalog. Yung si Pinuno. Ano? Ito galing ano pa yan? Galing taga saan ka? Santa Barbara? Santa Barbara, ang layo. Pumunta lang dito yan ha, mga kaprobinsya, kasi wala daw siyang ulam. Mahirap daw eh. Tapos ito, may bini pa sila ng agayok na sitaw. Yan. Dami nilang pagkain to. Ahas daw to. Pinuri nila cobra kagabi. Pinuri na. Yan o, hipon. May nakuha na sila hipon. Magamusal muna tayo mga kaprobinsya. May tinapay. Yan, kape. Yun, kaninong kape to? Painom nga. Ito si Mangjap. Ang hari ng Tondo. Hari ng Bulbul. Wala na daw siya. Wala nang siga sa Tondo. Pumunta na dito sa Barangay Estanza, Malingayen, Pangasinan. Marami nang namatay to, napatay to. Oh. May bunga yan. Sayang lang bangus dito. Oh, yung bangus dito hindi lang tinatapon. Oh. Yan ang ihalo namin sa ano? Daon ng bulaklak ng kalabasa. Sana yung daon. Daon bulaklak. Tawul. Oh, maraming tanim si ano dito, Parigods, yung may mustasa. Yan. May talong. Yan. Labong. May gusto mo mag ano ng gulay ng kawayan, yung sa sinasabi nila labong, meron. Andiyan oh. Oh. Basta nandito ka sa Istansa sa Ringayen, Pangasinan, sa Pantal, di ka magugutom, may pakwan pa. Ano? Oh. May siriguelas pa. Oh, yan. Siriguelas to pala, akala ko marunggay. Yan oh, siriguelas niyan. May mais, nagbunga na. Oo. Saan pa kayo ay? Yan oh. Mayroon pa isa, mayroon pa. Sitaw. Sitaw ng Taiwan daw to. Layo ng pinaggalingan to. Taiwan. Oh, sige, mamaya uli. Hello, mga kaprobinsya. Mag-harvest muna kami ng similya ng bangus. Ito. Bago kami magano sa hipon. Mag-harvest muna kami ng bangus. Similya. So bago kami magano ng hipon, ano muna kami ng similya ng bangus. Magbuburlis muna kami kamo. Magbuburlis ka na, Padeng. Tanggalin mo yung shirt mo. Padeng. Yan. Ganitong proseso paghuli ng similya ng bangus. Ilipat namin doon sa kabila, mga kaprobinsya doon. Yung pagkatapos na yung dala. Namin ano lang muna namin to sandali. Jala. Wala mang buka, manay. Dia tak kalahin si Mila pa ni. Wala yung bugabog di man, banda. Malalim pala dito mga kaprobinsya.
Paano to ay? Yan si Boss Gondeng, ang hari ng Zelda. Kasama yung anak niya. Oh. Alar ka! Sandali lang! Ito si Boss Pajing. Masipag talaga to, pero wala pa siyang asawa eh. Hinahanap niya yung foreigner. Agilayak pa ito ay. Hinahanap niya yung foreigner. Di ba mo kain? Tato. Ayaw mag-asawa, masipag naman. Nandun yung ano natin. Sige! Mga 3 buwan lang to mga kaprobinsya, harvest ulit na naman to. Kasi wala nang bangusun doon sa kabila. Yan si boss. Dami ng mga similya kaprobinsya oh. Umulundak na oh. Malaki ng mga similya. Bago harvest to, mga 3 buwan to mga kaprobinsya. Yan. Ang dami oh. Oh. Ano busing? Ayos ka lang? Oo, makatising. May amay kayo ditan, dyan matay! Tugoy! Dami ring hipon. Dami similya mga kaprobinsya oh. Oh. Maraming salamat sa nagbigay ng sponsor sa amin. 2,000 po kay Madam RJ Angel Pest Control. Yan. Mga business woman sila. Ha? Yan o, daming similya o. Yan o, yan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh. Ay, ito ginawa. Oh. Ano mo? Pa mo. Dami. Giray mo yung sakay, gawin mo. Gawin mo yung sakay labat. Ate, ingay ni. Dami oh, similya oh. Mga kaprobinsya oh. Yan na. Idol. 3 buwan lang to kaprobinsya, harvest na naman to ulit. May hipong ka, May hipon pa, nahuli namin no? Hipon oh. Oh. Pero yung burles wala pa. Pero yung borles di pa natanggal yung short. Ayan o, borles. Hey! Wala pa yung burles, diba? Wala pa yung... Wala pa yung burles. Hey!
Yan si Boss Ricky, oh, nasa taas. Boss Ricky! Wala pa yung Borles, Boss Ricky. Hindi pa lang si Machete. Wala pa si Machete. Dahil ko sila. Ayan, tara na. Iwan. Oo. Ayaw ko pula po lang. Ah, Parang kanya parang lilang sa talong tao. Anta, ay may. bawang mo ba? Apisat. Yan may munti natin sa paragaben. Di ba yung mga yung? Grabe orang kuya kaparang. Oh, kabisig. Hihipon pa ka muna. Bilang pilihan niya, pari-pariyo. Okay. Ate, pasikon tayo sa sakit tayo sa lasaos. Oh, dinasos. Hindi mo naman mula. Parang mo. Lumakaw. Ang dinasos. Dili na. Ganyan, pusek. Umay ulit. So, tara, nandito na kami ka-probinsya. Umpisa na. Ano ka? Saan yung huli mo? Wala. Saan? Wala pa. Oh, agad, agad! Tara! Kuya! Yan, dito, building. Mayari ng panislahan. Taga, ano yan? Taga Samar Leyte. Mahina ba? Mahina? Babawin na lang tayo. Pero mas malalaki to eh. Ano, manja ka ng balita dyan. May mahina. Marami pa yung doon sa kabila na natin mo. Pero mamalit yun. Malilit yun doon. Pero dito malaki to. Yung boss Pajeng, oh. Na, wala. Sir. Mahina yata ngayon. Mahina ang ayuda. Mahina yung ayuda ngayon. Di ko ang marami. Tubig. Oh, may na.
Langaw. Na. Hello. Malaki. Baboy ka mga kaya ako. Oh, pigil mo. Uputan. Baboy eh, magiging tarde ya. Medyo ano ngayon pare ah. Medyo malalaki sila ngayon, no? Medyo malalaki, no? Oo. Yung isang araw, medyo malilit, no? Oo. Kikita ka na naman yan. Ha? Kikita ka na naman. Oo, siyempre. Mag-asawa ka na. Hindi pa. Bakit tayo? Wala tayong pagkain. Ano na naman yung langaw? Sumusunod na naman sa pangat. Nandun na yung langaw. Malaking tae ka mo. Pinuri niya yung mga tae. Ano mo, Jack? Ano, meron ba dyan? Ha? Wala pa yung burles. Wala pa yung burles. Hindi na ang kita natin ngayon. Ngayon na, hindi na ka-burles. Oo. Burles. Andiyan na lang yung malaking langaw muna doon. Andun na lang yung malaking langaw. Sumusunod sa malaking tae. Ay, malaking banak. Mamaya. Oh, pa-shoutout tayo kay Langaw. Sumusunod sa malaking tae. Diyan kayong ano natin, RJ Angel Pest Control. Yan. Gusto yung bumili ng lason na para sa insekto. RJ Angel tayo. Pest Control. Wala, anak na naman doon, no? Laki ba yun? Ano yan? Bibenta yun na yan? Bibenta yan, boy. Saan yung benta? Daming mga tulakak ko, nakaabang na sila oh. Daming tulakak oh. Oh. Mamaya ulit.